dito, palitan. Ikaw, wala lang ganyan. Ayun o. sa mga nasa, oo nga, Facebook Live natin, thank you po sa inyo dyan, ha? Tama, ito nag-text sa atin kung ano daw yung kaserang ginagamit o kung sinigil naman yung pangalan pala, o mabait na apoy pala yung pangalan yung tatak. Ikisin nyo yung mabait na apoy, yun ang tatak nung gamit namin dati. Good fire. Saka yung promo yun, pag ipinita yung pro something, may brand yun Yung ano? Brand yun. Oo. Brand, Uy, sandali, bago pa tayo, konting-konti lang. Tama lang, kahit pahingi na, wala nang time na. Wala? Bukas na lang. Bukas na lang. Kaway-kaway. Lakas ni Wendell so wag na lang. Bukas na lang ako. Makapagkita kami ni Wendell. Promise. Kada
hapon, Kaplo Rosales. Ayun, thank you. Ito, Pagturante, thank you po sa inyo. Ito na, El Bonito na Buena Way, Salvador. Siyempre, El Bonito, Wayne de la Peña. Dito lang po yan sa Double B. Dito ang kwento ay... Cuenta. Gracias, señor. Gracias, señor. Adiós, Capucho. Wayne sa Double B. Sama sina Wayne Salvacion at Wayne de la Peña. Double B, number 1 sa Mega Manila. Magandang hapon, Pilipinas at buong mundo. Dahil tayo kapuso, perang po ng 20 minutes na ngayong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk. 4,560 people in the studio. Sa lahat po ng kasama natin sa Facebook at YouTube, maraming salamat. Sa lahat ng nakikinig po sa DZWB, welcome to the program. It's a musical afternoon dahil ang ating mga bisita ngayong hapon. The first is the original Prince of Pinoy Pop. Naitay Kapuso, please welcome Dingo Avanzado with his gorgeous daughter, Jada.
to that, mas madali in that sense. Because pag pumasok ka na sa radyo, pumasok ka sa TV, makita ka na everybody's tuned in there. Now, ang daming pwedeng puntahan ng tao. So, pwedeng sikat ka sa isang grupo, pero hindi ka kilala ng isang group of ng society. And that's always the case. Sometimes, Pero, may 20 million na tong tao na to, pero hindi sino pa yan? Pero mas mahirap also in a way during the time because if you didn't make it, ang hirap makabalik. Oh, that's all. As opposed to today, if you miss it, you can try again. Oh, that's Pero noong panahon natin, you go for a hit, and if you lost the chance, you go for it again, but it would take a long, long time. Can I hear you sing together? Of course. Please. Yeah. Okay, just before we do fast. Wish I could. Wish I could hold you in my arms, keep me safe and keep me warm. But now all I can do is hold